Short video tayo. Nasalpak na natin yung yung timing chain. Kasi ang tinakbo po nito magpo 400,000 na. Pakinggan muna natin yung ingay. Ito troubleshoot natin yan. Pakinggan nyo. Maingay ito eh. Remo! Sige. Pagawin mo na. Ayaw ako mo. Dito mo sa baba. Pero sabay nyo na maingay. Balikan natin. Kasi tinakbo po nito mga guys 370 mamaya. Andarin natin to. Balik tayo ng timing chain, tensioner. Timing chain lang muna pinalitan natin dito. Tapos sinabay natin lininis yung yung valve lifter, yung andito, yung hydraulic lifter. Sabi yung isang customer natin, yung viewers natin na nanonood, silent viewer, nag-comment, gamitan ko na lang daw ng caliper, yung balbula, baka raw mawala. Kasi narinig niya yung unang upload natin dito, nonsense daw, caliper lang daw ang katapat nun. Medyo mali yata yung pagkasabi nyo mga guys, kasi ang ginagamitan ng ganito mga guys, feeler gauge ito. Kasi dito po kasi yon yung mga old school, yung mga L300 2E o kaya yung yung BIOS na isang model, kasi sinusukat po dito yon dito. Ito po kasi hydraulic lifter po niyan, langis po ang nagpapagana, kaya hindi na kailangan ng ganito. Kaya yan mga guys, ang gagawin na lang natin dito, antay na lang natin kung umandar na. I-compare na lang natin, balikan natin yung under niya kanina at saka yung umaandar na. Abangan natin, malapit na to. Dinilinis lang natin yung itong bomba ng langis, yung timing cover. Sasalpak na natin yan. Dalang jamela. Mga guys, nakumpleto na. Nakapaglagay na rin tayo ng tubig. Start na tayo rito. Yun lang mga guys, ulitin natin. Nakita nyo naman po kung ano yung mga ginawa dito. Kaya lang po, hindi ko po inaisa-isa kung ano mga yon. Pero ang target natin po dyan, tanggalin natin yung ingay. Pupunta na yung kupandar. Yan na. Sana mawala. 2025 unang bagyag. Ayan, nawala naman. One click pa. Kaya lang, antayin natin. Baka kung uminit, saka iingay, patay tayo nito.
Ayan. Ayan mga guys. Umuusok. Antayin na lang natin na ano, mag-automatic yung auxiliary fan. So mga guys, kaya umuusok po niyan dahil yung mga langis na nawakawakan natin dyan, yan, dyan sa katalitik niya. Kung mag-automatic yung fan, mainit na, ibig sabihin po noon kung mawala yung ingay, tsamba. Kaya nga kay Sir Alan, yung nag-comment dito na ano, na gamitan lang daw ng caliper, mawawala na rin yung ingay ng balbula. Baga filler gets po yun sir, ulitin natin kasi yung unang comment mo dito nakaraan, gamitan ko lang daw ng caliper yung balbula, mawawala daw. Patay tayo nito. Ayan. Umusok mga guys ha, yung usok kung yung pansinin yan. Kung mag-automatic yung ano, radiator fan, okay na po yan kasi yung mga hinawakan natin na langis, yung may langis-langis na yan, yun po yun. Kasi tumulo po yan, dahil natuluan po yan, ngayon, mamaya po yan, kung umandar yung fan, ulitin natin, mawawala na yung usok. Mga guys, wala pa yung ano, hindi ba continuous pa yung usok niya. Kaya si sir, lagyan na yung ano, sir, lagyan mo na yung gulong para sigurado na yan. Kung mag-automatic yan, iingay uli yan. Wala namang bula. Antay lang natin umandar yung pan. Para kung umandar yung pan mga guys, ibig sabihin yung makina normal na yung temperature niya, yung standard, normal temperature kung umandar na yung pan. Kaya mamaya yan, ulitin natin yung usok na yan, mawawala rin yan. Ayan, nilagay na yung takip, wala nang magbilin, sigurado na to. Ayan mga guys, medyo natagalan yung ano niya. Wala pa sa ano. Antayin na natin automatic, konting kiss na lang. At si Sir Renz, magpapay na lang ng gulong. Troubleshoot lang mga guys, ulitin ko ba, kung ganyan po na maingay yung makina, basic lang muna tayo. Ayan, katulad po nito, ulitin natin. Balikan natin yung pinalitan kasi ang bumili nito yung may-ari, yung nagdala yan. Timing chain, yung mga o-ring na yan, valve cover gasket, yan, tensioner. Kasi mga guys, dalawa po yung lumalabas na ingay. Yung tensioner po, itong ano, itong timing chain, ito po yung ano, clack, wakanon. Pero yung pumipitik dito sa ibabaw, yung ano po yun, yung bomba ng langis, kung kinakabos, lahat po yan connected, lahat po dun sa narinig natin. Kaya maganda mga guys, balik uli natin yung ano, yung ingay niya. Kaya pakinggan ulit, balikan nyo na lang kasi ano, kung ulit-ulitin nyo po to, sobrang ingay. Ano sir? Anong masasabi mo? Yan, ito naman mga guys, itong Hyundai na yan. Ito, hydrovac tayo dyan. Nagpalit tayo ng ano dito, ng, kasi ano, pinasok ng ano, brake fluid. Hindi ko nag-automatic, ano, wala na yung usok. Ibig sabihin mga guys, malapit na ano, under yung ano, radiator fan nya, or ha? Okay, sige. Huwag mo nang kuhasin niya dahil importante, naayos natin. Kasi mga guys, may lumabas na ano, na ABS. Kailangan natin i-scan pa rin para
masabi natin sa may-ari. Sige na. Wala na mga guys, ayaw po umandar. Hintayin na lang natin, ilang minuto na lang. Sige sir, tayo mo. Tahimik na. Patay. Patay mo muna. O, start. Wala talaga mga guys. O sige, rin mo bossing para ano lang. Laro-laro mo lang yung gas para ma-automatic natin yung radiator bago natin i-cut itong ano natin. Para sige lang. Gumba. Oh. Wala pa. Kalat natin ano? Talyer sa kalye. Yung trooper natin mga guys oh. Mga ilang araw na lang yan masasabak sa probinsya yan. Sa Bela. Ayun, umantar na. Ayun oh. Okay, nag-automatic na. Yan lang mga guys. Hanggang dito lang tayo. Sabi ko nga po, antayin lang natin na ano, mag-automatic yung pan. Kung mag-automatic na, hanggang dito na lang po tayo. Yan. Tahimik na po yung makina. Kaya yun lang po ang ginawa natin dito. Naglinis tayo ng ano, ng strainer, valve lifter, timing chain, pinalitan, saka tensioner. Kaya hanggang dito na lang po tayo. Don't forget to subscribe, like and share. Maraming salamat.